Sobrang chill ng vibes dito. Ayan o. Oh, diba? Ang vibes. Ganda. Ayan, so pretty. Guys, good morning. Ayun, day 4 na ngayon. And nandito kami sa Kilong or Kilang. Kasi yun, one night lang kami dito. And lilipat na kami papuntang Jiufen. Kasi dun yung accommodation namin. Ito muna kami sa 7-Eleven. We're gonna buy our breakfast here. Ang hirap mag-decide. Ang daming pagpipilmukan. Ayan, deluxe pork. Spicy pork. Garlic sausage. Feeling ko ito nila. Garlic sausage. Ito yung binili kong drinks. Binili ko siya dahil siya daw yung number 1. Tingnan natin kung masarap. Oops! Shit. Ito yung breakfast ko. 89 NTD siya. Pari ko ang init. Siguro mga nasa 150 to. Dito na kami guys sa Jiufen. Nag-taxi lang kami papunta dito. Tapos dito kami binaba sa harap ng temple. According to Google Maps, 5 minutes pa daw yung accommodation namin from here. Sobrang puro hagdan nito. Yari tayo dyan. Ayan yung nilalakad namin. Sobrang chill ng vibes dito. Mas chill pa sa Kilong. Para siyang Baguio 5.0, ganun. Ang ganda dito. Ito yung nilalakad namin papunta sa accommodation. Dito pala kami naka-check-in sa Juju House. So, mamaya pa yung check-in namin 3 p.m. It's currently 1 p.m. pa lang. Magliliwaliw muna kami dito. Ang bango. Water. Ang cute. Ang mahal nga lang, oh. $11,000. Mahilig ka sa pottery, guys. Ayan. Anta pottery dito sa Jiufen. Put tea inside? Can you show me? Okay. Bibili ako. What's this? Pang tea leaf. This one, Ang ganda. Bibili ako. Tanto kasi. Diba talaga kapag mayaman? Ito, art. Natutuwa. Grabe. Yung gusto ni Eunice is $1,700, which is times 1.8. Mga nasa, ayan na naman tayo, magmamas na naman tayo. Kulang-kulang 3K siguro. Pwede na, no? 3K pesos. So, ito kasi nakita ko kanina, parang $11,000. So, nagulat ako. Meron naman palang medyo kaya ng budget natin. Ayan. Lagyan niya, guys. Oh, super... give the Super present social. your mother. You don't worry the heart, but with the 2 couples. Mm. Oh, okay. Okay. I think it will break if I use this. Guys, ito daw, lotus leaf. Kasi ito, frog. Pansin nyo? Ayan o, frog. Ang cute, diba? Sobrang detailed. So pretty! Ang ganda ng teacup So cute, oh. Kaso feeling ko mababasag to agad sa akin. Ito yung lalagyan niya, so show. Kapag iuwi nyo, hindi naman siya mababasag. Oo, hindi siya mababasa. Ayos, ang daming nabili rin. Nag-shopping na. Shopping of pottery. Pero ito yung napili ko sa akin. Mug siya. Tapos meron din siya sa loob na parang para sa tea. Ayan o. 800. And then pwede din siya sa coffee. And then bumili ako ng separate. Ito. Para sa lalagyan niya. So this is 180 NTD. And then this one is like 600 The NTD. first turn in Taiwan. So I think it's 1.5 You like Taiwan? pesos. Yes! Ito yung view namin for today's video. Yan, chill lang kami. Under the tree. K-I-S-S. No. I-N-G. Huwag Ayun. Pinagkakamalan na mo tayo. Kasi dapat
pupunta kami sa Jiufen waterfall. Pero, it's already 1 p.m. And ang pagpunta dun is more than 1 hour ata. So, we decided na dito na lang kami sa Jiufen and mag-explore kami dito ng mga shops and everything and kain and bili ng mga souvenirs and all that. And enjoyin talaga itong Jiufen with a relaxed pace. Wow! You know, sometimes you have to let go. Oh, Let it go! Kasi ako yung tipo ng taong parang sobrang planner talaga ako. Like, kung ito narari, dapat mapuntahan natin ito lahat. For a day kahit pagod na. Pero tulad kahapon as in, sobrang pagod ako. Hindi ako makausap na maayos ni. Actually nga nung araw natin kahapon. Oo nga eh, Pero pero- parang kahapon lumabas yung pagod. Oo, naipon siya actually. We're gonna enjoy and hopefully interesting pa rin sa inyo. Twinning pala kami today. Cause we're No. Friends. Ay, kwento mo kayo Kwento mo kanina. kung bakit. Ikaw na. Yung pinagbilan namin ng pottery kanina, parang nagtanong siya, What are you? Kala ata magjowa kami dalawa ni Nina. Sabi ko, No. Friends only, friends. Work. Baka kami magjowa, guys. Ang dami kasi dito, actually. No? Very open sila dito sa Taiwan. Grabe ang daming tour bus dun sa baba. Ayun. Kasi usually talagang tinotour lang to ng mga yung Jiufen Old Street. Nag-DIY kasi kami, so... Yun yung yung railway? No. Jiufen yan? Hindi, Jiufen yun. Hindi Okay. natin mapupuntahan. Okay lang sa'yo? Oo. Tara, dito lang tayo. Sige, lang tayo. Sige. Okay, bye! Bye. What is the best? Best, maybe you can try our Taiwan coffee latte. Yes. So, tea? Hindi. Latte siya. Coffee latte. Coffee latte. Yes. I think I'm gonna try the sea salt green coffee. You wanna inside or take Inside. home? Okay. Tapos meron dong overlooking. Pala kami sa cafe. Dito sa Yushi Twilight. So ayan, ito yung binili ko. Sea salt cream coffee. Oh my gosh. Oh my god. So delicious. Thank you. Thank you. So yummy. I can't explain it. Gusto ko na hindi siya masyadong matamis. And then yung cream niya on top is sea salt. So medyo maalat, pero hindi masyadong maalat. Tapos yung combination nilang dalawa is perfect. Creamy. I love it. So ayun, nagtapos namin mag-coffee. And naglalakad kami papunta sa Jiufen Old Street. It's just a 1 minute away from Yushi Twilight. Ganito yung neighborhood ng Jiufen. Very Baguio. Very K-drama feels. Very provincial K-drama. Yeah. Very, Very hometown Sino to? cha-cha-cha. Ganun. Si Gung Jandi. Sa Voice Over Flowers. Oh my God. Gung Jandi. Nare-reveal yung edad natin dito. Yes. Tingnan nyo yung nilalakaran natin. Ayan, oh. Oh, diba? Sobrang quaint. Very Japan feels. Yan, daming hagdan. Pag may nakita tayong ganyan, pasukin na natin, oh. Tara. Yan. So cute here. Pretty. Mga plantito-plantitas. Galing. Wow. What is that? Paperweight? What is it for? What's for? This cat. Oh, yeah, so pretty. So cute. Kawaii. Kawaii. Yung Japanese. Japanese cocker. So cute.
Grabe, oh, cute, cute. Kawaii. Magkakawahi ka rin. Kumit ka na. Puro tea naman sila dito, guys. Look how chic. Yan. Ay, grabe. Uy. Good. 500. Okay. 500. Ganda. Sightseeing lang ako, pero si Eunice, bibili ulit. Iba talaga magdaming pera. Ayan. Bibili siya ng perfume. Pero pass mo na ako dyan. May underground level ko pala tong Along shop. Ayan o. Puro pottery. So pretty. Hello. Ayan. Burner. Gusto ko ng ganyan eh. Dito pa bumili. Ano kaya to? Parang siyang sibuyas. And may cork. And everything. Ay. Daming kung ano dito. Sobrang cutie. Ayun. Ano guys, may cat-shaped something din. Ang cute. Oh, okay. It's a tea something lang. Ayun. Tea mug? I'm not sure. Picture tayo. Ayan o. Try natin. Kaso ba, puro Chinese. Free admission. I think this is a theater or something. Ayan siya, guys. Oh, okay. So cute. Ano lang. Ayan, guys, hindi ko alam. Puro B-rolls lang. B-rolls, oo nga. B-rolls ng Jiufen. Kung gusto niyo magpahinga, yun, mag-break sa kalakad niyo kasi puro hagdan dito. Pwede kayong magpahinga muna dito sa theater. Ayan siya paggabi yun, so mamaya labas tayo. Try natin. How much? Person 150. 150. Ay, ganito. Try ba natin? Yes. Entry na yung ghost something kasi medyo pambata siya. Pero kung mahilig kayo sa mga ganong picture-picture, pwede naman 150 NTD siya per person. Eto, paakyat na kami. Ito yung aming tea house. Nasa harap namin. So, let's go there. Excuse me, do you know where's the street food? I suggest you go down, then we can see more choice. Okay, thank you so much. Very colorful.